ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay may itinatagong sekreto. Ang bawat sugat, galos, at peklat sa ating katawan ay may kanya-kanyang kwento. Ikaw kabarangay, ano ang istoryang nasa likod ng iyong sugat? Dear Papa Dudut, minsan may mga pagkakataon sa buhay natin na mas nauuna ang ating panghuhusga kesa sa pangunawa. Dahil dito ay karaniwang nagkakaroon tayo ng hindi pagkakaintindihan sa ibang tao. Ito po ang isang bagay na natutunan ko mula sa kwento ng buhay ko na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ako po si Aliyah, 24 years old at cashier ako sa restaurant na pagmamay-ari ng kapatid ng aking boyfriend na si Michael. Ulila na ako sa ina matapos niyang mamatay mula sa colon cancer. Ang pinag-ipunang yaman ni Mama para sana sa aming magkakapatid ay napunta sa kanyang pagpapagamot. Kasabay ng pagkawala ni Mama ay ang bigla namang pagbabago sa ugali ni Papa. Sa aming lahat siya ang pinaka nahirapan sa pagtanggap sa pagkamatay ni Mama. Na-depress siya at ang ginawa niya para makatakas mula sa nararamdaman niyang kalungkutan ay ang magbisyo. Nalulong siya sa sugal, alak at pati na rin sa ipinagbabawal na gamot. Ang dating maganda niyang buhay ay itinapon na lamang niya basta simula nung nawala si Mama. Mahirap man pero no choice ako kundi tumayong breadwinner ng aming pamilya. Kinailangan kong pagsabayin noon ang pag-aaral at pagtatrabaho ko para matustusan ang pangangailangan namin. Sa awa ng Diyos ay nakapagtapos naman po ako ng pag-aaral, Papa Dudut. Ang problema nga lang ay nahirapan akong maghanap ng trabaho na related sa kursong tinapos ko. Sinalo ako ng boyfriend ko at ipinasok niya ako sa restaurant ng kanyang kuya. Papa Dudut, mabuti na lamang at nung mga panahon na yon ay may kamag-anak kaming nagtatrabaho sa ibang bansa na siyang tumulong sa amin. Siya si Tita Ellen, ang nakababatang kapatid ng aking ina. OFW siya sa Kuwait at simula noong nawala si Mama ay siya na ang tumayo bilang pangalawang ina namin kahit na nasa malayong lugar siya noon, Papa Dudut. Michael! Saktong dating mo. Bakit? Anong meron? Pinatawag ako ni Kuya eh. May pinakukuha sa opisina niya. Pasuyo naman ako. Ikaw muna dito sa counter, pwede? Ha? Bakit? Aalis ka ba? Saan ka pupunta? Lalabas sana ako saglit. Kukunin ko kasi yung padala sa amin ni tita eh. 4:00 na. Baka magsara na yung pagkukunan ko ng pera. Ah, ganun ba? O sige, ako na muna dyan. Paalam ka na lang kay Kuya na aalis ka. Wala nga siya eh. Kanina ko pa siya hinihintay bumalik. Pero tinext ko na siya na may kukunin lang ako sandali. Ang alam ko may meeting siya ngayon eh. Bagong supplier ata. Kaya niya ako inutusang magpunta rito para kunin ko raw yung mga resibo na nagastos nitong nagdaang buwan. Ah, kaya pala nagmamadali siyang umalis kanina. Kaya rin siguro wala pa siyang reply hanggang ngayon. Oy, paano? Alis na ako ha? Mabilis lang naman ako. Oo sige, punta mo na yun. Walang problema. Ano nga palang padala yung kukunin mo? Nagpadala si Tita Ellen ng pambayad para sa tuition ni Bunso. Tsaka pandagdag na rin sa groceries namin ngayong buwan. Talaga? Mabuti naman. Kahit papaano, mababawasan na yung mga pinoproblema mong bayarin para sa buwan na to. Oo nga eh, kaya sobrang thankful ako na nandyan si Tita. Kahit medyo masungit nagbibigay pa rin naman siya ng tulong.
Huwag mo na lang ipapaalam sa papa mo na may natanggap ka na namang pera. Sigurado, hihingi na naman yun. Hindi ko talaga sasabihin sa kanya. Wala namang ibang ginawa si Papa kundi uminom eh. Lalabas sa hapon, uuwi ng madaling araw, tapos matutulog buong araw. Paulit-ulit na lang na ganun. Parang wala na nga kaming tatay eh. Di na namin siya ramdam sa buhay namin ngayon. Hindi mo ba siya sinubukang kausapin? Magulang pa rin siya eh. Dapat siya ang namomroblema sa dinadala mo ngayon. Ilang beses ko na siyang kinausap. Hindi naman siya nakikinig sa akin eh. Eh yun, hinayaan na lang namin siya. Ang lala naman ng ginagawa ng papa mo. Nung namatay si Mama, bigla na lang siyang nagkaganon. Ewan ko ba? Lahat naman kami dumaan sa pagluluksa eh. Pero hanggang ngayon, parang nagluluksa pa rin si Papa sa pagkawala ni Mama. Parang pati siya tuloy na wala na rin sa buhay namin. Laki pala ng tulong ng tita mo kung ganun. Parang siya na yung tumatayong pinakamagulang nyo sa estado nyo ngayon, no? Totoo yan. Kaya nga tuwing nagsasabi ako sa kanya na malapit na naman ang bayaran ng tuition ng kapatid ko, magagalit yun. Pero sa huli, magpapadala rin ng pera. Kahit minsan medyo masakit siyang magsalita. Nilulunok ko na lang yun kasi may kapalit naman eh. Habaan mo na lang siguro yung pangunawa at pasensya mo. Mahirap din naman kasi maghanap ng pera eh. Oo, alam ko. Kaya nga kahit papano, kinukumusta-kumusta ko rin si tita dun sa Kuwait. Masungit siya pero hindi rin naman niya kami matiis. Ganyan talaga kapag magkakamag-anak. Kayo lang din naman ang magtutulungan. Oo, tama. So ngayon, bago pa magsara yung pupuntahan ko, ikaw na muna dito ha? Oo, sige. Malayo ba yung pupuntahan mo? Malapit lang, isang sakay lang ng tricycle. Hindi ko lang sure kung mabilis yung proseso kasi nga, baka marami akong madatnan na tao ron. Pumunta ka na para makabalik ka agad. Okay, sige, pero sandali, bago ako umalis. Marunong ka ba dito? Alam mo kung anong gagawin mo? Siyempre naman. Ano akala mo sa akin? Ako kaya pioneer dito bago ka pa nakapasok. Ako yung cashier ni kuya nung nagsisimula pa lang siya. Ah, okay, sige. Mabuti na yung sigurado. Baka mamaya mahirapan ako magbilang sa sales mamaya. Huwag mo rin palang kalimutang i-check yung app sa phone para sa mga online order ha. Oo, alam ko. Sige na, umalis ka na para di ka mapagsaran dun. Okay, sige. Ingat ka ah. Papadudot mahirap ang maging breadwinner ng pamilya. Araw-araw ko noong pinoproblema kung papaano ko pagkakasyahin ang natitirang pera ko para sa pang-araw-araw namin. Yung tipong kakasahod ko pa lamang ay ubos agad ito dahil napupunta ang lahat sa mga bayarin. Mabuti na lamang at laging nasa tabi ko noon ang boyfriend kong si Michael. Kung wala siya ay sigurado kung matagal na akong sumuko sa mga problema ko sa buhay. Si Michael ang nagsilbing sandalan ko. Siya ang laging nagbibigay sa akin ng moral support tuwing malapit na akong umayaw. Nagkakilala kami ni Michael dahil sa aso namin ng pamilya ko na si Waki. Isang aspi na binili noon ni Mama sa kapitbahay namin. Kahit na walang breed ay laking bahay si Waki, Papadudot. Hindi siya lumalabas at daig pa niya ang mga sosyal na aso kung alagaan namin ito. Pero nung minsang nakatakas si Waki at nakalabas ng bahay, ay ilang oras namin siyang pinaghahanap hanggang sa ibinalik siya sa amin ni Michael. Nakita raw niya si Waki na paggala-gala sa tapat ng restaurant ng kapatid niya. Napansin nito ang collar ng aso at naisip niyang asong bahay ito. Sinubukan niyang hanapin kung sino ang nagmamay-ari kay Waki at noong nagtanong-tanong siya ay natuntun niya ang bahay namin. Doon na po nagsimula ang kwento namin ni Michael. Naging magkaibigan kami, niligawan niya ako at sinagot ko siya. Maliban kay Michael ay malaki rin ang naging tulong sa amin ni Tita Ellen. Siya ang umako sa mga gastusin ko sa pag-aaral noon. Pangatlong kapatid ni Mama si Tita at bata lamang ako noong umalis siya ng Pinas para magtrabaho sa ibang bansa. Pero matapos ang ilang dekada ay nagpa siya si Tita Ellen na umuwi na ng bansa para dito na manirahan hanggang sa kanyang pagtanda, Papadudot. Ano kaya? Brown o blue? Ikaw bahala, pero kung ako tatanungin mo, mas gusto ko yung itim dun sa may gilid. Ang pangit kasi masyadong madilim. Ano ba yan? Sino bang mag-aakala na ang hirap palang mamili ng kurtina ngayon?
Ang daming magaganda eh. Bakit kasi ang aga mo magpalit ng kortina? Parang kailan lang nung huli kang bumili ng kortina? Hindi naman kasi para sa akin to. Hindi sa'yo? Para kanino? Sino gagamit niyan? Inaayos namin yung isang kwarto sa bahay kasi gagamitin yun ni Tita Ellen. Uuwi ba siya? Oo, uuwi na daw siya for good. Talaga? Yun ang sabi niya sa akin. Kaya aligaga kami ngayon sa pag-aayos ng bahay. Lahat ng sira, pinapaayos namin para walang masabi si Tita Ellen pag uwi niya. Bakit naman niya naisipang umuwi na? Namiss kayo siguro, no? Di ko alam. Di naman niya nabanggit eh. Baka nga namimiss na rin niya ang Pinas. Bata pa kasi ako nung umalis siya eh. Tanda ko pa nga na grabe yung iyak nung anak niya nung umalis siya. May anak na Tita Ellen mo? Akala ko matandang dalaga siya. Oo, matandang dalaga siya kasi wala naman siyang asawa ngayon. Pero nagkaroon siya ng anak noon. Magkaedad nga kami eh. May ka-live-in partner at anak noon si tita bago siya lumipad papuntang Kuwait. 4 years old ang yata kami nung pinsan ko nung umalis siya sa pagkakatanda ko ha. Ganun ba? Nasa na yung anak niya ngayon? Bakit hindi ko man lang nakilala? Matagal nang patay yung anak niya. Hala, totoo? Oo, 7 o 8 years old yata kami nung namatay yung pinsan ko na yun. Anong nangyari? Anong ikinamatay niya? Aksidente sa daan. Galing sa probinsya nun yung pinsan ko tsaka live-in partner ni tita. Bumangga yung sinasakyan nilang kotse sa kasalubong nilang kotse din. Yun, dead on the spot yung anak ni tita. Tapos nakoma naman yung partner niya. After 2 weeks, binawian din siya ng buhay. Ang tragic naman pala ng storya ng tita mo. So, paano yun? Umuwi ba siya nun? Oo, umuwi siya para ipagluksa yung pamilya niya. Tapos, bumalik ulit siya ng Kuwait. Oo, hindi niya kaya magstay dito sa Pinas noon eh. Parang sobrang sakit daw para sa kanya yung nangyari kaya naisip niyang mag-abroad ulit para makalimot. Yun, simula nun hindi na siya bumalik dito. Nung namatay nga si mama, hindi rin siya umuwi eh. Ngayon na lang ulit. Ngayon alam ko na kung bakit siya istrikto sa inyo. Bakit? Kasi kayo na yung tinuturing niyang anak. Di ba sabi mo, di niya kayo matiis? Kayo na lang kasi yung natitira niyang pamilya. Tapos ngayon, ready na siyang bumalik kasi alam niyang may uuwian na siyang pamilya dito sa Pilipinas. Baka nga. Kaya dapat ayusin mo yung pagbili ng kortina para sa kwarto niya para hindi siya madismaya. Ito nga pumipili na. Brown o blue? Alin ba dito pipiliin ko? Ano bang favorite color ng tita mo? Di ko alam eh. Di naman ako nagtatanong sa kanya ng mga ganung bagay. Ayaw mo ng pink? Ano yun bata? Tsaka hindi bagay yung pink sa kulay ng pader sa kwarto niya. Ano bang kulay ng kwarto niya? Peach. Sakto naman ah. Peach, tsaka pink. Hindi nga maganda, masyadong pa-bebe yun. Doon tayo sa medyo classic naman. Di yung blue na lang. Parang ito rin yung gusto ko eh. Maganda rin kasi yung tela oh. Kunin mo na bago pa magbago isip mo. O sige, ito na lang. Maghahanap pa tayo ng punda tsaka bedsheet. Punda at bedsheet pa? Oo, marami tayong bibilin ngayon. Anong akala mo? Kaya ako nagpasama sa'yo para may taga-bikbit ako. Kaya naman pala eh. Kung ganun, libre mo dapat ako ng kape mamaya ah. Oo, ako nang bahala sa kape mo. Halika na, tulungan mo na ako dito. Kuha tayo ng 4. Papadudot excited ako noon sa pag-uwi ni Tita Ellen dahil sa wakas ay makakasama na namin siya ng personal. Pero sa pagtagal ng pagsasama namin ay unti-unti ko ring na-realize na iba pala ang ugali ng tita namin. Na-underestimate ko ang pagiging istrikto niya. Simula nung nakasama namin siya sa bahay ay saka ko lang napagtanto na ang lala pala ng pagiging mahigpit nito. Iba ang pagbabawal na ginagawa niya sa amin noong nasa abroad pa lamang siya kumpara noong nakasama na namin siya sa isang bubong. Daig pa namin ang preso sa dami ng bawal na gawin. Pinagbawalan niya akong magsuot ng maiksing damit dahil malaswa daw itong tingnan. Para daw akong nag-aakit ng mga kalalakihan kapag nagpapakita ako ng balat sa labas ng bahay namin. Bawal din akong sumama sa mga kaibigan kong lalaki. Ang pinakamalala na sigurong ginawa nito ay nung pinagbawalan din niya si Michael na pumasok sa loob ng bahay. Tuwing dumadalaw ang boyfriend ko sa bahay namin ay hanggang sa labas lamang siya. Pero kahit na ganoon ay may magandang nagawa din naman ang pagdating ni Tita Ellen sa buhay namin.
Dahil sa kanya ay nakahanap ng katapat si Papa. Kung dati ay puro pag-inom ang inaatupag ni Papa ay natigil ito dahil kay Tita Ellen. Binigyan kasi niya si Papa ng kondisyon na kung hindi nito aayusin ang buhay niya ay si Tita mismo ang magpapalayas sa kanya sa bahay. Kayang-kayang gawin yun ni Tita Ellen kay Papa dahil si Tita ang nagpatayo ng bahay na tinitirhan namin, Papa Dudut. Dahil sa dugot pawis nito, kung kaya't nagkaroon kami ng bubong na masisilungan. Kaya naman kahit sobrang higpit ni Tita sa amin, Papa Dudut, ay wala kaming choice noon kundi ang sundin ang lahat ng ipinag-uutos niya sa amin. Lalong-lalo na si Papa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Malayong malayo ang Tita Ellen na nakilala ko noong bata pa ako kumpara sa Tita Ellen na umuwi galing sa Kuwait. Sa pagkakaalala ko ay napaka-sweet na tao ni Tita. Siya pa nga ang nagturo sa akin noong bata pa ako kung paano ang tamang paraan ng pagligo. Inespoil niya ako noong musmus pa lamang ako at lahat ng gusto ko ay ibinibigay niya sa akin. Pero simula noong nakapag-abroad siya ay parang bang naging tigre na ang ugali nito. Naging diktador na siya sa bahay at lahat ng gusto niya ay dapat na nasusunod. Napaka-simple lang ng buhay namin noon, Papa Dudut. Malaya kaming gawin ang anumang gusto namin. Kahit na sobrang hirap ng buhay dati. Pero nung dumating si Tita ay mahirap na nga ang buhay namin ay mas lalo pa itong lumala. Bawat kilos namin ay binabantayan niya na para bang gwardya. Konting pagkakamali lang ay pinapagalitan niya kaagad kami. Para tuloy akong nagbalik sa pagkabata na takot na mahuli ng mga magulang ko na may ginagawang kabalbalan. Nung una ay nakaya pa naming tiisin ang mga pinaggagawa ni Tita sa amin. Para sa kapakanan din lang naman namin ang pagiging stricto niya, kaya iniintindi na lang namin yon. Pero nagkaroon ng hangganan ng pagtitiis namin yon noong pinagbuhatan na niya ng kamay ang bunso naming kapatid. Nalaman kasi ni Tita na nagkaroon ng 2 bagsak na subject ang kapatid ko, kaya hindi ito nakasama sa listahan ng mga makakagraduate noong taong yon. Gamit ang sinturon ay pinaghahampas niya ang kapatid ko hanggang sa nagkanda sugat-sugat na ito. Ang sama ng loob na matagal kong kinikimkim ay bigla na lamang sumabog dahil sa pangyayaring yon. Pinagsasabi mo? Hindi niyo na maalala yung ginawa niyo sa kapatid ko? Pinaghahampas niyo siya ng sinturon. Bakit naman ganon? Bakit? Nagsumbong ba sa'yo yung batang yon? Hindi siya nagsumbong sa akin. Nakita ko mismo yung mga sugat sa likod niya. Hindi na nga siya makahiga ng maayos dahil sa ginawa niyo eh. Grabe naman po kayo. Gawain ba yan ng matinong tao? Ano sabi mo? Sa ating lahat, ako ang pinakamatinong tao rito. Sino ka para manugod ng ganyan dito? Alam mo ba kung bakit ko ginawa yun sa kapatid mo? Dahil bagsak siya? Dahil hindi siya makakagraduate ngayong taon? Alam ko po yun pero pwede naman… Dahil mas inaatupag niya ang paglalakwat siya kesa pag-aaral. Yun ang dahilan ko kung bakit ko siya sinaktan. Akala niyo ba hindi ko napapansin na gabing-gabi na siya umuwi? Maaga akong natutulog pero alam ko kung sino-sino ang mga taong pumapasok at lumalabas sa bahay ko. Siyempre binata po siya, tita. Natural lang yun na magkaroon siya ng barkada. Barkada? Para saan? Anong naitulong ng barkada na yan sa pag-aaral niya? Aliyah, dumaan din ako sa pagkabata. Kaya wag mo akong tinuturuan kung paano ang buhay ng isang estudyante. Dahil naranasan ko rin yan. Noong bata ako, marunong akong sumunod sa mga magulang ko. Hindi katulad ngayon na mas inaatupag niyo pa ang pagsasaya kaysa pag-aaral. Iba ang panahon niyo sa panahon ngayon. May bago na pong pamamaraan ng pagdidisiplina. Hindi po pwedeng yung basta na lang kayo mananakit. Daig niyo pa ang magulang namin ah. Oh, nasan ba ang mga magulang ninyo ngayon? Hindi ba ako ang tanging matanda na inaasahan ninyong magkakapatid? Nasaan ang tatay ninyo? May ginagawa ba siya para sa inyo?
Ako na nga itong nagmamalasakit para sa inyong magkakapatid. Tapos ako pa yung gagawin ninyong masama. Malaki po ang pasasalamat namin sa inyo, tita. Thank you na tinutulungan nyo kami sa maraming bagay. Pero hindi naman po ibig sabihin nun isasaktan nyo na lang kami basta kung kailan ninyo gusto. Ano sa tingin mo ang ginagawa ko sa inyo? Trip ko lang? Ginagawa ko to para magtino kayo. Aba, hindi ako nagpapakapagod sa Kuwait para lang sayangin ninyo ang mga pinagpagurang kong pera. Kung ano man ang nagawang kasalanan ng kapatid ko, ako na po ang humihingi ng pasensya sa inyo, tita. Ako na po ang kakausap sa kanya pero sana naman po sa susunod, huwag niyo naman po silang saktan. Pwede niyo naman silang kausapin ng maayos eh. Hindi na madadala sa maayos na usapan ng mga ganong klaseng pag-uugali. Matatanda na mga kapatid mo. Kaya dapat, alam na nila kung paano kumilos ng tama. Pero hindi rin naman po kasi pananakit ang sagot. Huwag mo ko tinuturuan kung paano mangaral ng isang tao. Tingnan mo nga, pati nga ikaw. Marunong ka na rin sumagot-sagot ngayon. Ano klaseng pagpapalaki ba ang ginawa sa inyo ng mga magulang ninyo? Huwag niyo pong idama yung mga magulang ko dito. Sino pa bang sisisihin ko kundi sila lang naman? Kung ano kayo ngayon, dahil sa kanila yon. Ang lalahan niyo pala, tita. Hindi ko alam na ganito pala kayo kasama. Kaya siguro hindi nagtagal yung anak niyo sa inyo eh. Kasi ganitong klase kayong tao. Bastos ka! Bastos kang bata ka! Totoo naman eh. Sumusobra na po kasi kayo. Kung ayaw mo sa pamamalakad ko sa sarili kong pamamahay, di umalis kayo! Aalis talaga kami. Hindi na namin kaya itong pananakit na ginagawa niyo sa amin. Tandaan mo tong araw na to. Dahil wala ka nang makukuhang tulong mula sa akin. Kayo ng buong pamilya mo. Matapos lahat ng ginawa ko, ganito ang gagawin mo sa akin? Hala, sige, lumayas kayo! Lalayas talaga kami! Papa Dudut, hindi ko gawaing sumagot sa mga mas nakakatanda kesa sa akin. Dahil pinalaki akong marespeto ng mga magulang ko. Pero nung time na yon ay hindi na talaga ako nakapagtimpi. Na-trigger ang mga nakatagong galit ko nung nakita ko ang mga sugat ng kapatid ko. Lumayas ako sa bahay ni Tita Ellen at sinubukan kong dalhin ang mga kapatid ko paalis. Pero nagulat ako nung hindi nila gustong sumama sa akin. Kaya raw nilang tiisin ang pagmamalupit sa kanila ni Tita Ellen dahil kung papaganahin nila ang pride nila ay wala silang patutunguhan. Totoo naman yon. Kailangan namin si Tita Ellen dahil siya ang may kakayahang tulungan kami sa mga problema namin, lalo na sa usaping pera. Siya nagpapaaral sa kapatid ko at siya ang umaalalay sa akin bilang breadwinner ng aming pamilya. Hinayaan ko silang manatili kay Tita Ellen samantalang ako ay umalis at pansamantala akong kinupkop ng pamilya ni Michael. Nagpatuloy ako sa buhay, Papa Dudut, habang ang mga kapatid at tatay ko ay mas piniling makasama si tita. Minsan kapag lumalabas sa bahay si tita para mamalengke ay palihim akong nagpupunta doon para dalawin at kumustahin ang mga kapatid ko. Para silang mga batang nagsusumbong sa akin kapag nagpupunta ako doon. May punto raw na kapag hindi sila nakakasabay na kumain ay walang tinitirang ulam si Tita Ellen para sa kanila. Ang lahat ng ito ay ipinapakain niya sa aso. Wala namang magawa ang papa namin dahil maging siya ay nakaasa lang din sa tita namin. Dahil hindi ko matiis ang sarili kong pamilya na naghihirap ay ako na mismo ang gumawa ng paraan para malayo sila kay tita. Salamat po ate. O Aliyah, itong soft drinks. Baka nauuhaw ka na. Salamat ha. Ay, ang hirap namang maghanap ng malilipatan kapag ganitong walang pera. Hindi na ba talaga magbabago yung desisyon mo na ilipat pamilya mo? Hindi na, wala nang atrasan to. Baka naman pwede nyo pang mapakiusapan ng tita nyo. Sa ugali niyang yun, hindi mo na siya mapapakiusapan. Nasa dugo na talaga siguro niyang manakit ng tao. Di mo na mapapalitan yung mga ganung pag-uugali. Paano siya? Maiwan siya mag-isa? Wala naman siyang pakialam dun eh. Kahit iwan namin siya, okay lang sa kanya. Sanay naman siya mag-isa.
Ay, nakakalungkot lang na ganito yung nangyari sa inyo. Pero tama naman ako, di ba? May karapatan naman ako na ipaglaban ng mga kapatid ko, lalo na't nasasaktan na sila. Oo naman. Kapag pamilya mo na ang sinaktan, talagang ipaglalaban mo sila. Kung sa akin man nangyari ang pinagdadaanan mo, ilalayo ko rin mga kapatid ko sa mapanakit na tao. Kung tama itong ginagawa ko, bakit parang may nararamdaman akong guilt? Para bang nakukonsensya ako na iiwan namin mag-isa si tita? Kasi mabait kang tao kaya nararamdaman mo yan. Pero wala kang choice eh. Kailangan mo ilayo mga kapatid mo sa kanya kasi hindi mo na rin kaya makita silang nasasaktan. Ay, ang hirap naman ng ganito. Mahirap talaga. Pero hindi natin pwedeng piliin lahat eh. Minsan kailangan talaga nating umiwas sa iba lalo na kung nasasaktan ka na. Kasi naman, tanggap ko na mahigpit siya sa amin. Ginagawa lang naman niya yun kasi gusto niya magkaroon kami ng maayos na buhay. Pero minsan parang napapasobra na kasi yung paghihigpit niya eh. Alam mo ba na binato niya ng baso yung isa kong kapatid kasi nadatnan niya yung mga hugasin na hindi pa nagagalaw? Nambato siya ng baso? Oo, tinamaan sa mukha yung kapatid ko tapos nasugatan pa siya sa bubog. Eh bakit daw hindi pa nauhugasan yung mga pinagkainan? Kasalanan din naman kasi nung kapatid ko eh. Inuna niya maglaro ng mobile game kaysa hugasan yung mga pinagkainan. Pero rason na ba yun para batuhin mo ng baso yung tao? O anong sabi ng papa mo? Wala namang ginagawa si Papa eh. Daig pa nun ng maamong tupa kapag kaharap niya si tita. Grabe naman yun. At eto pa, nalaman ko rin na daig pa nila ang alila sa bahay. Bago lumabas, dapat nakapaglinis na sila. Bago mag alas 8 ha, dapat nakauwi na silang lahat. Kung late kang uuwi, wala ka nang kakainin. Ang hirap kapag may ganyang tao sa bahay nyo. Parang nakakasakal. Sinabi mo pa, buong buhay namin, hindi namin naranasan yung ganung trato. Ayaw nga akong paluin ni mama nung nabubuhay pa siya eh. Tapos si tita, sinampal ba naman ako? First time ko masampal sa buong buhay ko ha? Bakit naman kaya siya ganon? Hindi ko alam. Pero kung ano man yung rason niya, kung bakit siya ganon, hindi pa rin yun valid reason para manakit ka ng tao. Wala na tayo sa panahon kung saan ginagawang disiplina ang pananakit. Nasa makabagong panahon na tayo, no? Ay, sige na. Palitan na natin tong usapan na to. Nasisira na naman mood mo eh. Nakakainis lang kasi. Sandali, nag-reply na si kuya. Bakit? Anong sabi? Pinapapasok ba ako? Off ko ngayon ah. Hindi, iba to. Pinapatanong ko kasi sa kanya yung paupahan malapit dun sa restaurant. Oo nga, may paupahan dun, di ba? Oo. Sa pagkakatanda ko kasi, classmate niya yung anak nung may-ari. Pero mahal dun sa pagkakaalam ko eh. Baka hindi kaya ng budget ko. Kaya nga tinext ko kanina si kuya kung pwedeng kausapin niya yung classmate niya para mapareserve na yung bakanting apartment dun habang nag-iipon ka pa. O anong sabi? Base sa reply ni kuya, pumayag daw yung may-ari. Pwede naman daw magbigay ng early advance tapos kahit sa susunod na yung ibang mga babayaran. Talaga? Oo raw. At least dun, mas malapit ka na sa trabaho. Salamat Michael ha. Ang laki talaga ng tulong mo sa akin. Wala yun, ano ka ba? O ano, doon na kayo? Papareserve ko na. Oo, sige, doon na lang. Okay, sige. Ilang buwan ako nag-ipon para sa deposit at advance ng maliit na apartment na nahanap namin para sa pamilya ko. Malapit lamang ito sa restaurant ang kapatid ni Michael. Sa tulong ng boyfriend ko ay napakiusapan namin ng landlord na i-reserve ang apartment habang naghahanap ako ng pambayad sa kanila. Nung nakabayad ako ay agad kong kinuha sina Papa at mga kapatid ko para makaalis na sila sa malupit na pamamalakad ni Tita Ellen sa bahay. Naiwan si Tita Ellen na mag-isa sa bahay at walang kasama. Nakakakonsensya man at parang lumalabas na wala akong utang na loob sa ginawa ko, pero hindi ko lang talaga matiis na kinakawawa ni Tita ang mga kapatid ko. Pagkalipat namin ay agad na naghanap ng trabaho si Papa para makatulong siya sa mga gastusin namin. Nagtulungan kaming mag-ama para mapag-aral ang mga kapatid ko at naging katuwang ko doon si Michael. Bumalik sa dati ang buhay namin, simple at masaya. Ganon pa man ay hindi naman po ako gaanong kasamang tao. Minsan ay nakikibalita pa rin ako sa kalagayan ni Tita Ellen sa pamamagitan ng mga kapitbahay namin. Never niya kaming hinanap o pinakiusapan na bumalik na lamang sa kanya
at hinayaan lang namin yon, Papa Dudut. Hanggang isang araw, matapos ang ilang buwan ay nabalitaan na lang namin na dinala sa ospital si Tita Ellen matapos po siyang ma-stroke, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nagwawalis lang daw noon si Tita Ellen sa bakuran ng bahay noong biglang nanghina ang mga tuhod nito. Biglang hindi na niya may hakbang ang mga paa niya hanggang sa bigla na lamang siyang natumba. Mabuti na lamang at noong mga oras na yon ay nasa labas siya ng bahay at mabilis siyang nakita ng mga kapitbahay. Itinakbo siya sa ospital at doon ay napag-alamang nagkaroon siya ng mild stroke. Noong puntahan namin siya sa ospital ay hirap pa siyang makapagsalita dahil kalahati ng kanyang katawan ay hindi nito maigalaw. At dahil naman sa awa ng Diyos at sa awa na rin namin ay pinakiusapan ako ng papa ko na bumalik na lamang kami sa bahay para may kasama itong si Tita Ellen at mayroong magbabantay sa kanya. Hindi naman po ako masamang tao para hindian ang pakiusap ni Papa. Kahit na may kaunting galit at tampo po ako noon kay Tita ay pamilya ko pa rin siya at mahal ko siya kaya kapakanan din niya ang iniisip ko. Pagka-discharge ni Tita Ellen sa ospital ay nag-ayos na kami ng gamit mula sa apartment na inuupahan namin at bumalik kami sa bahay. Nagtulungan kaming magkakapatid na ibalik si Tita mula sa dati niyang lakas. Ayon sa mga doktor ay malaki pa rin naman daw ang chance na makabalik sa dati si Tita. Kailangan lamang niya ng therapy at pahinga. Yun na nga po ang ginawa namin, Papa Dudut. Inalagaan at binantayan namin si Tita para mabilis ang maging paggaling nito, Papa Dudut. Aliyah, saan ka pupunta? Oh, Michael! Bibili ako ng pandiregla tsaka kabayan dyan sa may bakery para may maipamerienda ako kay Tita. Samahan na kita. O sige. O ba't ka pala nandito? Wala naman. Gusto lang kitang dalawin. Tsaka gusto ko lang makibalita kung maayos ba yung pagbabalik nyo rito sa bahay ng tita nyo. Okay naman. Maayos naman. Masaya si Tita na binalikan namin siya. Mabuti naman kung ganun. Kumusta na pala siya? Sa awa ng Diyos, unti-unti nang nakaka-recover. Nung kalalabas niya ng ospital, hindi namin maintindihan yung mga sinasabi niya kasi nga hindi niya maigalaw yung kalahati ng katawan niya. Mabuti na lang ngayon, maayos na siya magsalita. Nakakabangon na ba siya? Oo, kaya na niyang umupo pero hindi pa niya kayang maglakad. Kaya na rin niyang tumayo pero dapat may nakasuporta sa kanya o kaya may sinasandalan siya. Uy, siya nga pala, salamat pala dun sa wheelchair na pinahiram niyo kay Tita ha. Wala yun. Wheelchair yun ni Lola nung nabubuhay pa siya. Kesa naman nakatambak at inaalikabok, mabuting ipahiram na lang namin para magamit. Malaking tulong yun kasi kapag gusto magpahangin ni Tita sa labas, ginagamit namin yung wheelchair na pinahiram nyo. So ikaw ang nagbabantay sa kanya ngayon? Oo, ako yung nagpapaligo, nagbibihis, saka nagpapakain sa kanya. Para na nga ako yung personal nurse niya eh. Ayaw din naman kasi niya magpa-therapy sa ospital kaya kami-kami na lang yung gumagawa nun. Paano mo naman malalaman kung effective yung mga ginagawa niyong therapy sa kanya? Nag-search kami sa internet. Marami namang video doon na pwedeng gayahin eh. Ah, okay. So, kumusta naman kayong dalawa? Okay na ba? Wala nang tampuhan? Oo, okay naman na kami. Parang wala nga nangyari eh. Ganun pala yun no? Kapag buhay na yung pinag-uusapan, kung ano man yung nararamdaman mong galit para dun sa tao, nawawala din. Kasi nga, mas nananaig yung pagmamahal mo sa tao. Galit ka man sa kanya pero deep inside, mahal mo siya eh. Ganun naman talaga kasi parte ng pagmamahal mo sa isang tao yung pagkakaroon ng galit o tampo kapag nagkakamali sila. Siguro nga. Ibig sabihin ba niyan, bati na kayo? Hindi ko alam. Basta ang alam ko, maayos na kaming lahat. Pati yung mga kapatid ko, wala naman silang tampo o galit kay Tita eh. Siya rin, ganun din siya sa amin. Never niyang inungkat yung pag-iwan namin sa kanya. Ang mahalaga eh, magkakasama na kami ngayon. Pero ikaw, napatawad mo na ba siya? Di pa naman siya humihingi ng tawad eh, kaya medyo may tampo pa rin ako ng konti sa mga ginawa niya noon. Pero pwede namang isang tabi na lang muna namin yun sa ngayon.
Alam mo, pwede ka namang magpatawad kahit walang humihingi ng tawad eh. Nasa sayo na lang yun kung handa na ba talaga yung puso mo na kalimutan yung nangyari. Siguro kapag may nagbago na, doon mapapatawad ko na siya. Isipin mo na lang din yung mga nagawa niya para sa inyo. Hindi ko naman makakalimutan yun. At hindi ko naman yun kakalimutan. Hindi naman porke may tampo ko hindi na ako thankful. Pwede namang sabay mong maramdaman yun para sa isang tao Pero ikaklaro ko lang hindi naman kita pinipilit na magpatawad agad. Mas masarap lang kasi sa pakiramdam kapag wala kang kinikimkim na sama ng loob. Hindi ko naman yung kinikimkim. Tsaka hindi ko naman hinahayaan na yung tampo kong manaig. Mabuti yan. Ang importante, civil pa rin kayo kahit na nagkaroon kayo ng pagtatalo noon. Tama ka. Isa lang naman ang goal naming lahat At yun yung mapagaling si Tita Ellen. Tama. Magandang mindset yan. Papadudot bilang ako lang ang babae sa aming magkakapatid. Ako ang nag-alaga kay Tita Ellen habang nagpapagaling siya. Napansin ko kasi napalagay siya kapag kapwa niya babae ang tumitingin sa kanya. Noon pa man ay ayaw na kasi talaga niyang hinahawakan siya ng mga lalaki kahit nakamag-anak pa niya ang mga ito. Hindi ko alam kung bakit basta matagal ko nang napapansin na ayaw lumapit ni tita sa mga kalalakihan. Hirap pa noong maglakad si tita kaya kinailangan niyang gumamit ng wheelchair. Ako ang nagpapakain, nagpapaligo at nagbibihis kay tita noong nagpapagaling pa siya. Sa kabutihang palad ay unti-unti rin namang nanumbalik ang dating lakas ng katawan ni tita. Kaya nitong magsalita ng walang kahirap-hirap. Ang problema nga lang ay natagalan bago siya muling nakalakad. Araw-araw ay ako ang kasakasama niya na maglakad sa harapan ng bahay para hindi masanay ang katawan niyang nakaupo lamang. Papadudot sa kabila ng mga nangyari ay wala pa rin nagbago sa ugali ni Tita Ellen. Masungit pa rin siya at istrikto. Habang inaalagaan ko nga siyang maglakad ay napansin pa nito kung gaano kanipis ang suot kong t-shirt at doon mismo ay pinagalitan niya ako. Pero sa pagkakataong yon, sa halip na mainis ako na lamang ang umintindi sa tita ko. Kahit palagi niya akong tinatalakan ay hinahayaan ko na lamang siya. Makalipas nga ang ilang buwan ay unti-unti ring bumalik sa dati ang lakas ni tita Papadudut. Medyo paika-ika nga lang siyang maglakad at kailangan na niyang gumamit ng tungkod. Pero malaki pa rin ang pasasalamat namin na mabilis ang naging recovery niya. Noong minsang magkaroon kami ng chance ni tita na magkausap habang walang tao sa bahay, ay isang bagay ang tinanong ko kay tita na matagal nang bumabagabag sa isipan ko. Tita, eto po yung kape nyo. Salamat. Sigurado na po ba kayo na gusto nyong ibalik yung wheelchair kina Michael? Oo, hindi ko na kailangan yun. Sabihin mo sa kanya na maraming salamat. Sobrang laki ka mo nang naitulong nun sa akin. O sige po, sasabihin ko po sa kanya yan. Teka, ano yan? Po? Lapit ka nga rito. Ano yung nasa may tagiliran mo? Wala po to. Amin na, patingin. Hawiin mo yung sando mo. Dumi lang po to. Hindi. Tattoo yan. Ipakita mo sa akin. Gusto ko makita. Ito po. Ano yan? Araw? Opo. Kailan pa yan? Last year lang po. Nagpatattoo po kami ni Michael nung 5th anniversary po namin. Matching tattoo po. Araw sa akin tapos buwan naman po sa kanya. Maganda. Talaga po? Hindi po kayo galit na nagpatattoo ako? Hindi. Bakit naman ako magagalit? Katawan mo yan. Ako rin nung kabataan ko. Gusto ko rin sana magpatato. Bakit po hindi nyo ginawa? Ayaw ng lolo mo Sabi niya, hindi raw magandang tignan sa balat kapag may tato ang isang tao. Kaya kahit gaano ko man kagusto, hindi ko na tinuloy. Mahirap magalit ang lolo mo
Pati rin po si Papa ayaw niya magpatato ako. Nagpaalam ako sa kanya noon pero hindi ako pinayagan eh. Kaya ba dyan mo banda inilagay yung tato? Para hindi niya makita? Ganun na nga po, tita. Nakaukit na yan sa balat mo. Kaya hayaan mong makita niya. Magagalit lang yun ng isang beses tapos matatanggap din niya kalaunan. Kasi nga wala naman siyang magagawa. Muntik na nga po akong mahuli eh. Hindi ko po alam na may ganyang side din pala kayo. Medyo rebellious. Oo naman. Noong dalaga ako kaya yung laging pinapagalitan ni nanay at tatay. Akala mo ba puro paghihigpit lang ang alam kong gawin? Marunong din naman akong sumuporta sa ikasisiya ng isang tao. Lalo na kung alam ko namang wala itong masamang dulot. Hindi ako ganun kasama, Aliyah, katulad ng iniisip ninyo. Hindi naman po ganun ang iniisip namin sa inyo eh. Alam po namin na concern lang kayo sa aming magkakapatid. Pasensya na po sa mga nasabi ko sa inyo noon ha, tita. Naiintindihan din naman kita. Ganyan na ganyan din ako noon kapag sinasakta ng nanay mo ng ibang tao. Ipinaglalaban ko rin siya. Talaga po? Siguro sa inyo ko po naman na yung katapangan ko. Mukha nga. Ay tita, may tanong nga po pala ako sa inyo. Oh, ano yun? Tuwing tinutulungan ko kayong maligo tsaka magbihis, may napansin po ako dyan sa mga kamay ninyo. Meron pong 3 guhit dyan sa may pulso nyo na parang peklat. Ah, ito ba? Nakita mo pala to. Opo, noon ko lang napansin tapos hindi na nawala sa isip ko. Tama po ba yung hinala ko na… Na naglaslas ako? Oo. Totoo nga yung iniisip mo. Pero bakit naman po? Hindi ko po maintindihan kung bakit nyo naisipang gawin yung bagay na yun. Marami akong pinagdaanan sa buhay na hindi ninyo alam. Sa Kuwait po ba ito nangyari? Oo. Bawat linya dito sa pulso ko, ito yung mga araw na gusto ko nang tapusin ang buhay ko. Bakit po? Bakit nyo po naisip na magpatiwakal? Inabusong pagkababae ko noon. 3 beses. Pinagsamantalahan ako ng mga lalaking pinagkatiwalaan ko. Hala, tita. Nangyari yun una sa pangalawang trabaho ko. Kapatid ng amo ko yung gumalaw sa akin. Gusto ko nang umuwi nun eh. Pero sa akin nakaasa ang lolo't lola mo. Kaya pinigilan ko ang sarili ko. Lumipat ako ng trabaho. Akala ko magiging maayos na ang lahat. Nagkaroon ako ng boyfriend. Pero niloko niya ako. Hinayaan niya akong pagsamantalahan ng kaibigan niya habang nanunood siya. Pangatlo, kapwa ako Pinoy ang gumawa ng kahalayan sa akin. Hindi niyo po ba sinubukan magsumbong sa mga pulis? Anong magagawa ng isang Pinay na nagtatrabaho sa isang dayuhan na bansa? Maging kapwa Pilipino ko nga mismo pinagtaksilan ako. Hindi ako nagsumbong sa pulis dahil sa takot. Makapangyarihan ang mga tao doon at walang laban ng isang katulad ko. Sana umuwi na lang po kayo. Para ano? Para sabay-sabay tayong maghirap dito sa Pinas? Nung nagkasakit ang mama mo, kinailangan kong kumayod para makatulong sa pagpapagamot niya. Nung namatay siya, kailangan mong magtapos ng pag-aaral. Nung nakapagtapos ka, kailangan ko pang mag-ipon para makauwi na rito. Yun ang naging buhay ko sa Kuwait. Pero bakit hindi niyo po sinabi to sa amin? Dahil wala naman kayong magagawa. Wala rin kayong maitutulong sa akin. Tita, sorry po ah. Hindi po namin alam ang mga pinagdaanan ninyo sa Kuwait. Sorry po na wala man lang kaming nagawa para sa inyo. Hayaan mo na yon. Tapos na yon. Nandito na ako. Wala na ako doon. Kaya kalimutan na lang natin yung nangyari sa akin. Ang mahalaga, buhay pa ako ngayon. Nang mga oras na yon ay mabilis na nasagutan ang lahat ng katanungang nasa isip ko. Kaya pala ganoon na lamang kung pansinin ni tita ang pananamit ko. Kaya pala mailap siya sa mga lalaki ay ayaw niyang lumalapit ito sa kanila. Kaya pala napaka-istrikto niya dahil ilang beses na siyang inabuso ng masasamang tao. Bigla ko naawa sa kalagayan ni tita. Ang hirap isipin na habang nasa malayong lugar siya
malayo sa pamilya at mag-isa ay ilang beses na pinagsamantalahan ang kanyang kahinaan. Parang ang lumalabas ay naging trauma response ang pagiging mahigpit ni tita sa aming mga magkakapatid. Noong ko lang naintindihan ang lahat ng yon, Papa Dudut. Humingi ako ng tawad kay Tita Ellen dahil sa mga nagawa ko. Hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko ang pagsagot-sagot ko sa kanya noon, pati na rin noong iniwan namin siyang mag-isa. Sa kabilang banda ay humingi rin siya ng pamanhin sa amin kung masyado siyang naging mahigpit. Nagkapatawaran kaming dalawa, Papa Dudut, at nangako ako kay tita na itatago ko ang kanyang sekreto. Simula noon ay pinangako ko na sa sarili ko na alagaan ko si tita para makabawi sa mga sakripisyong ginawa niya para sa aming pamilya. Sa mga sumunod na taon ay unti-unti kong ipinaintindi sa mga kapatid ko ang kahalagahan ng pagsunod at paggalang hindi lang sa mga nakakatanda, kundi pati na rin sa ibang tao dahil hindi natin alam kung ano ang kwentong kanilang pinagdaanan sa buhay. Lahat tayo ay inukit mula sa kanya-kanya nating nakaraan. At kung ano man tayo ngayon ay dahil yon sa ating mga karanasan. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko sa inyo, Papa Dudut, naway merong natutunan ang mga kabarangay sa kwento ng aking buhay. Maraming salamat po sa Barangay Love Stories at sa Barangay LS sa pagkakataong ito. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Aliyah. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang perpektong pamilya at wala ring perpektong magulang. Pero hindi kasama sa pagiging hindi perpekto ang pabayaan ng magulang ang kanilang mga anak. Ikaw, kabarangay, handa ka bang magbigay ng kapatawaran sa magulang mo na hindi nagbigay ng tamang pagmamahal para sa iyo? Dear Papa Dudut, lahat daw tayo ay pwedeng magkamali at dahil walang perpektong tao, dapat daw na palagi tayong marunong magpatawad. Pero hindi lahat ng kasalanan o pagkukulang ay madaling kalimutan, lalo na kung nag-iwan ito ng malalim na sugat sa mga puso natin. Magandang tanghali po sa inyong lahat at sa lahat ng kabarangay natin na nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Elaine, 27 years old at nagtatrabaho sa isang insurance company dito sa Mandaluyong. Matagal na akong listener ng Barangay LS 97.1 at halos araw-araw ako nakatutok talaga at nakikinig sa inyo lalo na sa ganitong katanghalian. Kaya naman kayo rin po talagang naisip ko na kwentuhan at hinga ng payo tungkol sa bagay na gumugulo sa isipan ko. Lumaki nga pala ako sa isang simple pero hindi ko masasabing tahimik na pamumuhay. Kasama ko ang mga magulang ko sa bahay namin at madalas ko silang naririnig o nakikita na nag-aaway. Marami silang mga bagay na pinag-aawayan pero pinakamadalas ay ang pambababae ng tatay ko, Papa Dudut. Nay, ano pong hapunan natin? Nagugutom na po kasi ako, tsaka... Nay? Umiiyak po ba kayo? Nay, ano po nangyari? Bakit po kayo umiiyak? Aline, ang tatay mo.
na tayo. Ano pong ibig niyong sabihin na iniwan niya na tayo? Umalis siya kanina at dinala niya na mga gamit niya. Ha? Pero bakit po yung ginawa ni tatay? Dahil ang sabi niya, buntis na raw ang kabit niya at kailangan niya ng panagutan yung babae na yon. May kabit na naman po si tatay? Oo, Alain. Matagal ko nang alam yon at hindi ko lang sinabi sa'yo kasi ayokong masira ang atensyon mo sa pag-aaral. Matagal nang gustong makipaghiwalay sa akin ang tatay mo pero nakiusap lang ako sa kanya na huwag niya tayong iwanan. Na okay lang sa akin kahit may kabit siya. Basta uuwi pa rin siya dito sa bahay natin. Sabi ko naman po sa inyo dati pa eh. Na kung hindi na kayo masaya kay tatay, okay lang po sa akin na maghiwalay na kayo. Pero bakit naman po pumayag pa kayo na lokohin niya kayo ng paulit-ulit? Dahil ayoko kang masira ang pamilya na to. Hindi mo ba naiintindihan yon? Gusto kong manatili tayong buo sa bahay na to. Kahit alam niyo na hindi na kayo mahal ni tatay? Oo! Ayos lang sa akin ang lahat basta magkakasama tayo. Ayos lang talaga sa akin. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pa tayong iwan ang tatay mo. Tanggap ko naman kahit nalaman kong buntis na ang kabit niya. Sinabi ko sa kanya na ayos lang kahit... Nay, naririnig niyo po ba yung sinasabi niyo? Ayos lang po talaga sa inyo kahit nabuntis ni tatay ang kabit niya? Wala na po ba talaga kayo natitirang respeto para sa sarili niyo? Hindi mo kasi ako naiintindihan, Alain. Nay, mahal ko rin naman po si tatay. Pero hindi na po talaga tama ang ginagawa niya sa inyo. Kaya wala na rin ako nakikitang dahilan para mahalin at irespeto ko pa siya bilang tatay ko. Huwag mo gang sabihin yan! Tatay mo pa rin siya! Kung marunong siya magpakatatay, hindi siya aalis ng bahay na to. Hindi niya kayo lolokohin. At hindi siya magkakaroon ng anak sa ibang babae. Kaya gumising na po sana kayo. Huwag niyo na pong iyakan ng isang walang kwentang tao na gaya niya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya na mawala siya sa buhay ko, anak. Hindi ko kaya na mawala siya sa atin. Kakayanin niyo po, Nay. Kakayanin niyo para sa akin. Kakayanin po natin mabuhay nang wala siya. Pangako, hindi po ako mawawala sa tabi niyo. Gagawin ko ang lahat para mabuhay tayo nang wala si tatay sa bahay na to. Papadudot, hindi yun ang unang beses na ng babae si tatay pero yun ang unang beses na iniwan niya kami para sa ibang babae. Sobrang nasaktan ako noon para kay nanay kasi saksi ako sa ilang taon na pagtitiis at ilang beses na pagpapatawad na ginawa niya kay tatay. Bata pa lamang ako ay naririnig ko ng ilang beses nang nahuli ni nanay ang mga kalokohan ni tatay, Papadudot, pero pinapatawad niya pa rin ito. Ang sabi niya pa noon ay ginagawa niya yon para sa akin kasi ayaw niyang lumaki ako sa isang wasak na pamilya. Mula nang umalis si tatay sa bahay namin ay hindi na siya muling bumalik pa. Minsan nga ay uuwi ako sa bahay namin nang wala pa si nanay tapos ay malalaman ko na lamang na pinuntahan pala niya si tatay at pinakiusapan niyang umuwi na ng bahay namin. Grabe, yung lungkot at sakit na nararamdaman ko noon para kay nanay. Dahil ilang beses ko siyang nakikitang umiiyak at tinatanong ang sarili niya kung saan ba siya nagkulang bilang asawa ng tatay ko. Pero sinabi ko kay nanay na hindi namin kailangan na ipilit ang mga sarili namin kay tatay. Kung ayaw na niya talaga sa amin ay kakayanin namin na mabuhay nang wala siya. Doon ako nagsimula na maging working student.
Pinilit kong igapang ang pag-aaral ko at ilang pangangailangan sa bahay. Kaya lang ay nagkasakit naman si nanay at kinailangan namin ng pera dahil na-confine siya sa ospital. Labag man sa loob ko. Pinuntahan ko si tatay sa bahay ng kabit niya para humingi ng tulong sa kanya, Papa Dudut. Tao po! Tao po! Tay, nandito po ba kayo? Tao po! Oh, Alin? Anong ginagawa mo dito? Tay, gusto ko po kasi kayo makausap. Paano mo nalaman kung saan ako nakatira? Nakita ko po sa maliit na notebook ni nanay na palagi niyang dala kapag umaalis siya ng bahay. Bakit ka ba nandito? Kailangan ko po kayo makausap, Tay. Umalis ka na dahil wala naman tayong dapat pag-usapan. Kailangan ko po ng tulong niyo, Tay. Nasa ospital po si nanay at kailangan na maoperahan siya agad. Hindi ako doktor kaya bakit ako pinuntahan mo? Dahil kailangan ko po ng pera at hihingi po sana ako ng tulong sa inyo. Pasensya na pero wala akong pera kaya makakaalis ka na. Tay, nakikiusap ako. Huwag niyo muna akong pagsaraduhan ng pinto. Sinabi ko na nga na wala kang mapapala sa akin, di ba? Kaya umalis ka na, Alin! Tay, hindi ko naman po talaga gustong pumunta dito sa bahay niyo eh. Ayun naman pala eh! Bakit ayaw mo pang umalis? Baka maabutan ka pa ng… Ano? Ng kabit mo? Umalis ka na! Hindi talaga kita matutulungan dahil marami rin kaming gastusin dito sa bahay. Tay, nakikiusap po ko. Wala na po kasi talaga akong ibang malapitan. Pero wala nga akong kahit na anong tulong na maibibigay sa'yo. Buntis sa kinakasama ko. Kaya gipit din kami sa pera ngayon. Gipit? Talaga? O sadyang wala ka na lang talagang pakialam kay nanay? Tay, baka nakakalimutan niyo na mag-asawa pa rin kayo ni nanay. Nag-usap na kami ng nanay mo. At alam niyang wala na akong responsibilidad sa kanya dahil tapos na ang lahat sa aming dalawa. At kasama po ba ako sa sinasabi niyong responsibilidad? Kahit hanggang ngayon at kahit kailan, hindi na magbabago na anak mo pa rin ako. Bakit hindi kayo makasagot? Kasi nahihiya kayong aminin na tinalikuran niyo na pati ang pagiging tatay niyo sa akin? Tay, hindi naman po talaga ako pumunta dito bilang anak niyo. Dahil mula nung umalis kayo sa bahay, tinanggap ko nang wala na akong tatay. Pumunta ako dito bilang anak ni nanay na humihingi ng tulong para sa kanya. Pero mukhang wala rin talaga ako mapapala dito dahil napakatigas ng puso nyo. Mali pala. Wala pala talaga kayong puso. Umalis ka na dahil ayoko maabutan ka pa rito na kinakasama ko at baka makasama pa sa pagbubuntis niya kapag nakita ka niya. Buti pa sa pinagbubuntis ng kabit nyo, concerned kayo. Pero sa akin na anak nyo kay nanay, wala talaga kayong pakialam. Dahil alam kong kaya mo na ang sarili mo. Kakayanin ko kasi wala na talaga akong tatay. Kakayanin namin ni nanay na wala ka na sa buhay namin. At tandaan nyo, ito ang kahuli-hulihang pagkakataon na ituturing ko kayong tatay ko. Papadudot nang sabihin ng doktor noon na kailangan na maoperahan si nanay sa lalong madaling panahon ay hindi na ako masyadong nakapag-isip noon. Pumunta na kaagad ako kay tatay para humingi ng tulong para sa kanya. Alam ko kung saan siya nakatira noon kasama ang kabit niya dahil nakita ko na nakasulat yon sa maliit na notebook ni nanay noon. Naisip ko na kahit papaano ay magiging concern pa rin si tatay kay nanay dahil mag-asawa pa rin sila sa papel. Ilang taon din silang nagsama at minahal siya ng sobra ng nanay ko. Kahit na iniwan na niya kami, alam ko na hindi niya hahayaan na may masamang mangyari kay nanay. Pero nagkamali ako sa akala ko dahil naging napakatigas ng puso ng tatay ko. At kahit na anong pakiusap o pagmamakaawa ang gawin ko noon, ay talagang tiniis ako ni tatay na hindi tulungan sa panggastos
para sa operasyon ni nanay. Papa Dudut, hindi ako makapaniwala na wala na talagang natira ni katiting na pagmamahal si tatay para kay nanay. Mabuti na lamang at nahingan ko ng tulong noon ang isa kong kaklase at pinahiram niya ako ng pera para sa operasyon ng nanay ko ng mga panahong kailangan namin ng tulong. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, yung araw na humingi ako ng tulong kay tatay para kay nanay ay ang araw na kailanman ay hindi ko makakalimutan sa tanang buhay ko. Sa ilang taon na pagsasama ng mga magulang ko noon ay walang ibang ginawa si nanay kung hindi ang mahalin si tatay. Kahit nagtatrabaho si tatay ay tumatanggap pa rin ng labada noon si nanay para may ambag siya sa panggastos sa bahay. Hindi rin kasi buo ang ibinibigay ni tatay na sahod noon kay nanay, nasa kalahati lang o minsan nga ay mas maliit pa doon. Palaging sinasabi ni tatay na marami silang ginagastos sa trabaho o binabayaran na utang. Ayun pala ay ginagastos niya yon sa kabit niyang ibinahay niya, Papa Dudut. At pagkatapos niya akong hindi tulungan na maoperahan si nanay ay tinatako na talaga sa isipan ko na patay na ang tatay ko. Naging maayos naman si nanay pagkatapos ng kanyang operasyon at mula noon ay naging mas porsigido ako sa pagtatrabaho at pag-aaral. Dahil hindi ko na pinayagan si nanay na tumanggap ng labada, nagdagdag ako ng oras sa part-time job ko para mapagkasya ang sinasahod ko sa lahat ng mga gastusin namin. Pilit kong pinagkakasya ang oras ko sa trabaho, pag-aaral at konting pahinga, Papa Dudut. Ang hirap naman itong nire-review ko. Alin, anak? Oh, Nay. Bakit gising pa po kayo? Mag-aalas 2 na po na madaling araw ah. Hindi rin kasi ako makatulog, saka naririnig ko na rin kasi ang pag-ubo mo. Nagising po ba kayo dahil sa pag-ubo ko? Pasensya na po kayo ah. Kasi hindi ko rin po talaga mapigilan eh. Ayos lang. Hindi lang din naman talaga ako makatulog. Eto oh, kinuwang kita ng kalamansi juice. Naku, salamat po. At yan po talaga ang kailangan ko. Sakto kasi dito niyo pa tinimpla sa paboritong tasa ko. Siyempre naman, alam ko na itong tasa rin ang gusto mong palaging iniinuman. Pero bakit ba hindi ka na lang muna magpahinga? Ilang araw ka na ring puyat at inuubo. Hindi po pwede kasi maaga rin po ang exam ko mamaya. Hindi ka na ba talaga matutulog? May oras pa naman po ako para umidlip. Kasi malapit na rin po ako matapos dito sa nire-review ko. Ang sarap po nitong kalamansi juice na ginawa nyo. Naku, mabuti naman at nagustuhan mo. Kasi alam ko na makakatulong din yan para hindi na masyadong mangati ang lalamunan mo. Malaking tulong po talaga to. Salamat po. Medyo gagabahin nga po pala ako ng uwi mamaya. Kasi magdadagdag po ako ng oras dun sa part-time job ko. Bakit naman magdadagdag ka pa ng oras sa trabaho? Nagpaalam po kasi yung isang katrabaho ko na hindi siya makakapasok mamaya dahil masama yung pakiramdam niya. Ako na po nag-volunteer na saluhin yung shift niya. Masama din naman ang pakiramdam mo, kaya dapat hindi mo na ginawa yun. Konting pahinga lang naman po ang kailangan ko pagkatapos ng klase ko. At saka, bayaran na rin po kasi ng bills natin para sa tubig at kuryente. Kaya kailangan ko rin po talaga magdagdag ng oras sa trabaho. Pasensya ka na anak ha. Wala na akong naitutulong halos dito sa bahay. Ano po ba yung sinasabi niyo, Nay? Halos wala na nga po akong ibang ginagawa dito sa bahay kundi mag-aral at magpahinga. Dahil lahat ng gawaing bahay inaasikaso niyo na po. Ayun lang naman kasi ang pwede kong gawin. Kasi ayaw mo na akong payagan at tumanggap ng labada. Kasi po baka makasama pa sa katawan niyo. Di naman ako magpapakapagod sa paglalaba, Alin. Kaya ko pang tumanggap ng labada para kahit papaano. Nay, pinag-usapan na po natin to, di ba?
Oo na. Ang gusto ko po, nandito lang kayo palagi sa bahay. At kung kikilos man kayo, yung mga gawain lang dito sa bahay. Ayoko na po na masyado niyong pinapagod ang sarili niyo. Pero nahihiya na kasi ako sa'yo, anak. Tignan mo nga ang sarili mo, oh. Ang payat-payat mo na kasi palagi kang pagod at puyat sa trabaho at sa pag-aaral mo. Nag-diet lang po talaga ako, Nay. Hindi po to dahil sa pagod o puyat. Kaya wag po kayo masyado mag-alala sa akin. May konting ubo lang po ako ngayon pero ayos lang po talaga ako. Alam ko naman po na hindi talaga madali ang sitwasyon natin ngayon. Wag po kayong mag-alala. Gagawin ko po talaga ang lahat para makatapos ako sa pag-aaral. At mas magiging maayos ang buhay natin. Papa Dudut, ginawa ni nanay ang lahat para makatulong sa akin. Nung una nga ay ayaw niya pang pumayag nang sabihin ko sa kanya na huminto na siya sa pagtanggap ng mga labada. Ayaw niya raw kasi na maging pabigat sa akin. Sinabi ko kay nanay na kahit kailan ay hindi siya naging o magiging pabigat sa akin. Kaya sa huli pumayag na rin siya sa pakiusap ko na hindi na tumanggap ng labada. Pero kahit na hindi na tumatanggap si nanay ng labada ay grabe naman ang pag-aasikaso na ginagawa niya sa akin noon. Kapag nasa bahay ako ay sinisigurado ni nanay na may maihahanda siyang pagkain para sa akin. Inaasikaso niya rin ang mga gamit o uniform ko na para sa school o sa trabaho. At madalas na hinihintay niya pa akong makauwi ng bahay para sabay kaming kumain. Mga simpleng bagay na ginagawa niya pero sobrang na-appreciate ko talaga, Papa Dudut. Kaya naman para sa kanya din talaga lahat ng pagsusumikap ko noon na makatapos ng pag-aaral ko, Papa Dudut. Alain, tulungan na kita dyan sa pagliligpit mo. Ayos lang po, Nay. Patapos na rin po ako dito. Sigurado ka ba? Opo, kasi mga baso na lang naman yung binabanlawan ko dito. Okay. Sige, pero napagod ka ba kanina sa pag-aasikaso ng mga bisita para sa celebration natin ng graduation mo? Hindi naman po, Nay. Kayo nga po ang iniisip ko kasi alam ko na kayo mas napagod. Dahil sa mga ginawa niyong pagluluto ng mga pagkain para sa handa ko. Sabi ko naman po kasi sa inyo mag-order na lang tayo ng mga pagkain eh. Mas makakamura kasi tayo kung ako ang magluluto. At yun naman ang nangyari, di ba? Malaki ang natipid natin kanina dahil ang mura ng mga gulay at karne na binili ko. Binenta ng mga suki ko ng mas mura ang mga paninda nila sa akin nung sabihin ko na para sa'yo yon, para sa graduation celebration natin ang pagtatapos mo sa pag-aaral. Talaga po, Nay? Oo. Nakakatuwa naman po sila. Sakto nga lang din po yung niluto nyo eh kasi konti lang yung mga bisita natin kanina. Sabi ko naman kasi sa'yo, imbitahan mo lahat ng kaklase mo para malaman nila kung gaano kasarap magluto ang nanay mo. Alam naman na po yun ng mga kaklase ko kasi madalas nyo akong pinapabaunan ng pagkain para sa lunch ko. At saka, busy rin po yung mga yon kasi may celebration din ngayon sa mga bahay nila. Pero thank you po. Kasi ang aga niyo pong nagising kanina para mamalengke at mag-asikaso ng mga lulutuin. Wala yun, anak. Hindi rin naman ako masyadong napagod. Sigurado po ba kayo? Parang narinig ko po kasi kanina na sinabi niyo kay Ninang na medyo sumasakit ang balakang niyo. Anak, hindi naman yun dahil sa ginawa kong pagluluto sa buong umaga. Sadyang tumatanda na rin talaga ang nanay mo. Kaya may mga ganito na akong pananakit ng katawan na nararamdaman. Kaya nga po ayoko na masyado kayo nagpapakapago dito sa bahay. Kapag talaga yumaman tayo, ikukuha ko na kayo ng kasambahay. Ay nako, ayan naman ang hindi ko papayagan na gawin mo. Kasi ayoko talaga ng may ibang tao dito sa bahay natin. Hindi ako komportable na may estranghero tayong kasama dito. Para mas mapagaan naman ang kasambahay ang mga gawain niyo dito. Ay hindi ka rin sigurado doon, anak, kasi baka mamaya wala pang masyadong alam na gawaing bahay ang makukuha mo. Saka hindi tayo sigurado at baka ipahamak pa tayo niyan.
Alam mo naman ang panahon ngayon, nagkalat ang mga mapagpanggap at masasamang tao. Ang dami kayang nababalita sa TV at radyo ngayon na mga kasambahay mismo nila ang nagnanakaw o gumagawa ng masama sa mga amo nila. Siyempre hindi po ko kukuha ng hindi mapagkakatiwalaan ng kasambahay. Ano naman ang magiging basihan mo dyan, Aber? Yung mukha nila. Yung mga dokumento na pwede at madali lang gawa ng pekeng kopya. Basta anak, ayoko ng kasambahay o kahit na sinong hindi natin kilala na makakasama dito sa bahay. Sige po, Nay, kayo po ang masusunod. Kasi kayo pa ang reyna ng bahay na to eh. At sa oras na makahanap ako ng trabaho, ipaparamdam ko naman po sa inyo kung paano mabuhay ng parang isang reyna. Papadudot aaminin ko na noong nag-working student ako ay may mga oras na parang gusto ko nang sumuko. Napapatanong ako sa sarili ko kung bakit kailangan na pagdaanan ko ang ganong kabigat na mga pagsubok ng buhay. Bakit kailangan na bigyan ako ng tatay ko or bigyan ako ng tatay na kagaya ng tatay ko, pero dahil sa nanay ko ay palagi at pilit akong nagpapakatatag noon. Siya ang ginawa kong lakas at inspirasyon para hindi ako sumuko. Iniwan man kami ni tatay noon, mag-isa kong itataguyod ang buhay namin ni nanay. Tutuparin ko lahat ng mga pangarap namin kahit kaming dalawa na lamang ang magkasama sa buhay. Hindi madali pero kinaya kong gawin lahat ng yon. Kinaya ko kasi palaging nasa tabi ko si nanay at pinaparamdam ang kanyang suporta, pag-aalaga at pagmamahal. Kaya naman nang makatapos ako ng pag-aaral, alam ko sa sarili ko na si nanay lang ang dahilan kung bakit at paano ko yon nagawa. Siya nag-iisang dahilan para pilit kong abutin ang mga pangarap ko noon sa buhay ng mag-isa. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang makatapos ako ng pag-aaral ay mas naging porsigido ako sa buhay. Nag-apply kaagad ako, Papa Dudut, ng ibang trabaho at madali naman akong natanggap. Nagpakitang gilas din talaga ako sa trabaho kaya naman mabilis akong na-promote. Unti-unti ay naramdaman kong gumagaan na ang buhay namin ni nanay. Hindi na kami nagigipit sa pera at hindi na rin kami masyadong nagtitipid pagdating sa mga gastusin sa bahay. Madalas na rin kaming kumakain sa labas kahit na walang okasyon noon. Nagawa ko na nga rin noon na iparenovate ang ilang bahagi ng bahay namin. Nakabili ako ng bagong appliances at furnitures tapos ay naipapasyal ko pa si nanay sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Palagi ko rin binibigyan ng pera si nanay para panggastos niya sa sarili niya. Pero dahil hindi naman maluho ang nanay ko ay palagi niya lang ding iniipon ang ibinibigay ko sa kanya. Gusto ko lang din talagang iparamdam kay nanay na malas man siya sa lalaking napangasawa niya, ay suwerte naman siya sa naging anak niya, Papa Dudut. Ang ganda naman ng tasa na to. May nakadrawing pa talaga na sunflower sa gitna. Sana meron din akong ganitong tasa. Nay, nasa kusina po ba kayo? Nagugutom na rin po kasi ako kaya… Sino ka? Ay, hello po. Good evening po, Ate Aline. Sino ka at bakit kilala mo ko? Ako po si Abigail. Kapatid niyo po ako. Kapatid? Ano ba yung sinasabi mo? Tsaka ano ba yung ginagawa mo dito sa loob ng bahay namin? At sino nagpapasok sa'yo dito? Abigail, anak? Uy, Alain! Alain, nakauwi ka na pala. Tay! Tita! Buti po nakauwi na kayo. Sakto! Kasi nandito na rin po si Ate Aline. Tay, siya po yung ate ko, di ba po? Yung nasa picture na nakalagay sa wallet niyo po. Yung palagi niyo pong kinukwento na maganda, mabait, at masipag na ate ko. Siya nga, Abigail. Siya ang kapatid mo, si Ate Alain.
Sabi na nga ba sa'yo ni? Hello po, Ate Aline. Huwag mo akong tawaging ate, hindi kita kapatid. Alin? Abigail, mabuti pa pumasok ko muna sa loob ng kwarto kung nasa ang mga gamit natin. Tatawagin ka na lang namin kapag kakain na tayo ng hapunan. Sige po, Tay. Nay, ano pong ginagawa ng mga taong yan dito sa bahay natin? Nakiusap kasi ang tatay mo na kung pwedeng dumito muna sila ni Abigail. Wala na rin kasi silang ibang mapupuntahan dahil pinaalis na sila dun sa apartment kung saan sila dating nakatira. Ilang buwan na rin kasing hindi nagpapadala ng pera ang dating kinakasama niya. Nagtatrabaho na kasi sa Japan. Kaya bumalik siya dito sa bahay natin ngayon? At talagang tinanggap niyo pa talaga siya kasama ang anak niya sa labas? Kapatid mo si Abigail, Aline. Wala akong kapatid kasi matagal na akong walang tatay. Alin? Huwag mong pagtaasan ng boses ang tatay mo. Hindi niyo po ba narinig ang sinabi ko, Nay? Matagal na akong walang tatay. Dahil mula nang ipagtabuyan niya ako nang minsang humingi ako ng tulong sa kanya para sa pagpapagamot niyo, tinatak ko na sa isip ko na namatay na ang tatay ko. Kasi siya naman yung umalis eh. Siya yun ang iwan at nagalis sa atin sa buhay niya. Tapos ngayon bigla siya bumalik, tatanggapin niyo naman agad siya. Kalilimutan niyo lahat ang ginawa niyang panuloko sa inyo. Aalisan niyo na naman ang respeto ang sarili niyo. Magpapakatanga na naman kayo sa lalaking yan. Bahay ko pa rin ito at ako pa rin ang masusunod sa bahay na to. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, dito muna titira ang tatay at kapatid mo. Papa Dudut, pakiramdam ko ay parang bumalik bigla lahat ng galit sa puso ko nang muli kong makita si tatay sa loob ng pamamahay namin. Bumalik bigla sa isipan ko yung pang-iiwan na ginawa niya kay nanay at pagtataboy sa akin noong humingi ako ng tulong sa kanya. Naramdaman ko ulit ang sama ng loob sa kanya dahil sa paulit-ulit na pangangaliwa niya kay nanay. Gustong gusto ko talaga siyang paalasin noon pero hindi ko magawa kasi si nanay na mismo ang nagpatuloy sa kanya sa bahay namin. Papadudot sa ilang taon na pilit kong ginapang ang pag-aaral ko at buhay namin ni nanay nakatatak sa isipan ko na patay na si tatay. Dahil alam ko naman na noon na wala na akong kahit na anong aasahan mula sa kanya. Inalis niya kami sa buhay niya kaya dapat na rin namin siyang alisin sa buhay namin. Yung mga plano ko noon ay para sa aming dalawa na lamang ni nanay. Hindi na kasama doon si tatay kaya mabigat para sa akin na muli siyang makasama sa isang bahay kasama pa ang bunga ng kasalanang ginawa niya sa pamilya namin. Papa Dudut. Tita, ano pong ginagawa niyo? Pinagtitimpla ko ng kape ang kapatid mo. Kasi hanggang dito sa bahay, nagtatrabaho pa rin siya kahit araw ng Sabado. Ang sipag nga po magtrabaho ni Ate Aline. Palagi na lang siyang nakaharap sa laptop niya. Pero alam niyo po, ang ganda talaga ng tasa na to. Nagustuhan mo ba yan? Opo, ang cute kasi ng sunflower na nakadrawing dito sa tasa. Paboritong tasa yan ng ate mo. Talaga po? Oo, ito yung madalas na gusto niyang paglagyan ng mga tinitimpla ko sa kanyang inumin. Regalo ko rin sa kanya ito noong 15th birthday niya. At mula noon, ito na yung naging paboritong tasa niya. Kaya po pala parang espesyal sa kanyang tasa na yan. Ganun na nga, pero huwag kang mag-alala. Ibibili rin kita ng ganyan kapag may nakita na ako sa palengke. Yay! Thank you po, tita. Pero okay lang po ba kung ako nang magdala ng kape ni Ate Aline sa kanya? Sigurado ka? Gusto mong ikaw ang maghatid nito sa Ate Aline mo? Opo, okay lang po ba? Oo naman, sige. Eto, dalhin mo na tong tasa ng kape sa sala kasi andun ang kapatid mo. Sige po, ako na pong bahala dito. Salamat, Abigail. Pupunta lang din ako sa likod ng bahay. Tutulungan ko ang tatay mo sa paglilinis doon. Dadalhin ko na rin po tong tasa ng kape ni Ate Aline. Ay,
Hala, nabitiwan ko yung tasa ng kape ni Ate Aline. Ano yung nabasag? Teka, paboritong tasa ko yan ah! Ate Aline, sorry po. Nabitiwan ko yung tasa ng kape kasi hindi ko po napansin na may tsinelas pong nakaharang sa dadaanan ko. Pero hindi naman po ako nasaktan kasi malayo sa paa ko Ano ba sa tingin mo ang ginagawa mo? Hindi mo ba alam na regalo pa sa akin ni nanay ang tasang yan? Tapos babasagin mo lang? Ate Aline, hindi ko naman po talaga sinasadya. Sorry po. Anong hindi mo sinasadya? Halika nga dito! Aray ate, nasasaktan po ako. Bitiwan niyo na po ang braso Alam mo ko. ikaw, gawain mo rin talaga manira ng mga gamit dito sa bahay namin, no? Dahil ikaw din ang dahilan kung bakit nasira ang pamilya namin. Alam mo ba yon, ha? Ikaw ang sumira sa pamilya namin. Kaya dapat sa'yo tinuturuan ng leksyon para maputol agad yung mga sungay mo. Aray ko, tama na po. Huwag niyo na po ako paluin. Tatay, tita, tulungan niyo po ako. Ayoko Ano bang nangyayari dito? Oh, Diyos ko! Aline! Anong ginagawa mo sa kapatid mo? Alain! Bakit sinaktan mo ang kapatid mo? Abigail, halika na dito. Tay, Ayos ka lang ba? May masakit ba sa'yo? ayoko na po dito, tay. Umalis na po tayo. Ayoko na po sa bahay na to. Pagsabihan niyo yung batang yan. Nasasanay siya manira ng mga gamit dito sa bahay. Tay, hindi ko naman po talaga sinasadya na mabitiwan yung tasa ng kape. Kasi may nakaharang pong tsinela sa dinadaanan ko. Nasugatan ka? Napasok ko ba na mainit na kape? Hindi naman po ako nasugatan o napasok. Kaya lang, nagalit na po agad sa akin si Ate Aline. Hindi ko naman po talaga sinasadya na mabasag ang paborito niyang tasa eh. Aline! Ano na naman bang kinagagalit mo kay Abigail? Binasag niya lang naman ang paborito kong tasa, Anay. Hindi naman sinasadya na kapatid mo na babasag ang tasa mo, Alain. Kaya hindi mo na siya kailangan saktan. Pwede po ba? Huwag niyo na nga ulit-ulitin na kapatid ko ang batang yan dahil magkaiba kami ng nanay. Ako pa rin ang tatay niyo ni Abigail. At hindi mo na mababago yon. Matagal nang patay ang tatay ko. At hindi niyo na rin po mababago yon. Hindi niyo na po maaalis sa isip ko na inabandonan niyo kami ni nanay para sa kabit niyo at sa batang yan. Kaya huwag niyo nang asahan na magbabago pa ang pakikitungo ko sa anak niyo. Kasi para sa akin, hindi ko siya kapatid at hindi ko siya ituturing na parte ng buhay ko. Papa Dudut, tutol talaga ako sa muling pagbabalik ni tatay sa bahay namin tapos ay sinama niya pa ang anak niya sa kabit niya. Wala na akong pakialam kung nakarma na ba talaga siya o pinagsisisihan niya ang naging kasalanan niya. Dahil ilang taon siyang walang naging pakialam sa amin. Kahit sinabi niya na gusto niyang makabawi sa amin o sa akin na anak niya ay hindi na kailangan dahil hindi na maibabalik pa yung panahon na naghirap kami ni nanay ng dahil sa kanya. Matagal na pong patay si tatay para sa akin kaya wala na akong balak noon na makipag-ayos pa sa kanya. Maayos na kasi ang buhay namin ni nanay at hindi ko alam kung bakit kailangan niya pang pabalikin si tatay sa buhay namin. Pero kahit magkasama kami sa isang bahay ay hindi ko sila gaanong kinikibo ng anak niya. Walang dahilan para kausapin ko pa sila ng anak niya. Kaya naiinis ako kay nanay kapag nakikita ko na inaasikaso niya ang mga ito. Nung una nga ay pareho pa si tatay at Abigail na nasa bahay lang pero dahil sa pagpaparinig sa mga gastusin sa bahay ay muling nagtrabaho si tatay bilang barker sa malapit na sakayan ng jeep. Napakabigat din ang loob ko noon kay Abigail dahil siya ang bunga ng pagkakasalang nagawa ni tatay kay nanay. Alam ko na walang kasalanan ng bata pero hindi ko pa rin maalis ang bigat na nararamdaman ko para sa kanya. Hanggang ngayon ay nasa bahay pa rin namin sina tatay at Abigail at aaminin ko sa inyo Papa Dudut na hindi pa rin maayos ang pakikitungo ko sa kanila. Hindi nyo naman ako masisisi kung maging ganito ako sa kanila dahil sa mga pinagdaanan ko sa buhay. Nakakapagod, magalit, magdabog at magparinig.
Pero hindi ko mapigilan ang sarili ko. Hindi ko mapigilan dahil ilang taon akong nahirapan ng dahil sa kapabayaan ni tatay sa amin noon. At sa totoo lang, hindi ko alam kung hanggang kailan ako magiging ganito. Ano bang dapat kong gawin? Dapat na ba akong magpatawad at kalimutan lahat ng kasalanan ni tatay? O dapat na umalis na lamang ako sa bahay namin para mabigyan ko ng peace of mind ang sarili ko? Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at umaasa ako na makarinig ako ng payo mula sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Alain. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.